The Dinkwap Yes, Show. fluid lahat ng movements. Tapos, sobrang nag-enjoy ako. I enrolled with a lot of intro classes. Hindi lang hiruta inisa-isa mo. mo. Okay. Inisa-isa ko siya. Humikot ka, naganap ka ng Okay. kanal. Pero parang na-stop ako. Na-stop ka na sa kanal. I found my crowd. Nag-canal tour mo na siya. Nag-canal tour So, ako. nag-canal tour mo na siya. May feeling ako si Cheska yung humirit eh. Tapos dalawa kami ni Bea tumawa. natawa. Oo, hindi parang after nun, nung nakilala ko kayo, hindi na ako nakaalis sa hoop. Kaya Parang na, lagi na ako na-stuck na. nai-invite. Oo. Parang lagi nang may Parang naging clickish na kami. Oo, parang magkaklase ka ba? Eh, pag nagklase ako, hindi na ako makakapagklase sa iba. So, doon naging tuloy-tuloy siya sa akin. And then, tsaka yung hoop mom natin, gawa ng GC, di ba? Oo, yun pa. Ginawa niya kaming GC. Tsaka same kasi tayo ng level. Parang first-timers. Lahat tayo bigla. first-timers na pumasok. Oo, So, yun sinama din. niya tayo sa isang class. So, Pero tagal natin sa intro to hoop, ha? O sila The parang Dinkwap naalala Show. mo nung time, ito Rem yung May pinagdadaanan ka sa akin? Ano ba yun? Ano ba? Hindi, Naiba pala yung- Hindi ko alam to. Post-pandemic-ish na. Tapos parang kami ni Rem, parang balik tayo sa sa sports. Wow. Wow, may sports May ba kayo ganun kami. before? Hindi. Wow. So, ikaw nagsimula, no? Nag-basketball siya. Tas nainggit ka? Di ko pala nasasabi sa inyo, varsity ako ng patintero. Nag-gold sila sa Meralco. Sa Meralco. Gold sila. Oo, totoo yun, yun. varsity. Hindi ka kilala ba kayo varsity na patintero? ikaw lang. Malaki ko na yun. Gold medal. Malaki ko na yun. Gold MVP medalist. Olympics. MVP. Sa haba ng bias niya, parang Siya akala yung ko mananalo lugi. siya eh. Lugi kami pag ako yung talaro. Paano ko siya yung mother? Siya yung man. Pagka ganun niya, ano na eh. Ayan Oo, nga eh. madaya ka laro to. The Dinkwap Show. Dual income. No kids. With a podcast. Hey, hello, and welcome to another episode of The Dinkwap Show. At sobrang special ng episode na to. Ito yung pruweba na may iba kaming kaibigan. Yes! Des! Markado ka na. Hindi na lang ikaw. So, pakilala muna tayo. I am your host. I am Rem. I'm Alvia. And we have here our Sisig. Hooray. Sisu. Sisi Hooray podcast. Podcast. Kanina lang na-establish 5 seconds ago. Yes. Anyway. Hi, I'm Cheska. I'm Bea. Yeah. We're the other friends. Yes. Yes. Patunay Hashtag. na may kaibigan sila iba. Meron po akong ibang kaibigan. Paano nangyari to? Paano nangyari to? Paano natin sila nahila rito? Di ko din alam eh. Ano? Bigla-biglaan lang eh. No? 1 year in the making, tapos biglang, Yes. gusto yung podcast tonight? Oh, Yes. Okay. Basta lang biglaan. talaga. Yung topic natutuloy. nga natin, parang kanina lang na-decide. Nag-grocery ako, nagtatype ako ng topic. Yes. Ganito kami magplano sa Dinkwap eh. Yan talagang talagang pinag-isipan, mga last minute. Long-term planning. Niyaya ka lang namin mag-movie Kaya, kanina. Pero wala eh, ganun Sayang talaga eh. So, ano yung topic natin? So yung topic natin, mostly dahil ganun kami nag-meet. So Yes. parang, ang topic natin is pursuing sports in Wow. adulthood. Sports. Wow. Buti na lang adulthood Baka yung sinabi ko, mag-expect. dapat later in life. Oo Pero nga eh. parang sagwa. So, sige. Adulthood na lang. Paano, let's say. paano kayo nag-meet? Oh, kayo naman Paano sumagot, guys. nagkakilala yung mga kanal? Nagkaamuya. Baka mag-expect sila na medyo Athletics atleta kami. talaga. Parang I Athletic think Pinoy, kailangan natin mga sabihin kung ano yung atletang sports Sports natin. natin. Kasi Sige, akala sige, nila, sige. Baka Basketball. nag-volleyball ka. Sepak Bilang takraw. Sepak takraw. akala nila chess. Alam mo yun? Oh, sige, sige, sige. Kayo guys, go. Oh, wala Para tayo kami naging chess friends. club. Sige. Go. So, Nagkahiyaan. so yung sports namin, sports siya ng mga may pera. Hey, pera. Hindi to pang Kami lang yung kanal. Kami lang yung walang pera doon. So, yun yung nag-bind sa amin. So, kami, nagpo-pool. Yes. Pero sa totoo lang, And area. hoop muna. Ay, Hoop hindi. muna. Oo. Aerial hoop muna. Sa kami. aerial Ano yung ginagawa sa aerial hoop? Wala, Ang hirap sumasabit bilog. ka. Tapos lumalambitin ka doon. Yes. Tapos tinatry mo maging maganda. Alam niyo yung sa parang
kasi hindi ko kita yung sarili ko eh. No? Kita. Kita ka namin. Yung parang sa Cirque du Soleil, parang Yeah. gano'n yung Yes. dating, no? Kay Buti nga, Zendaya. kasi sa iba, kay Yung may Zendaya. malaking bilog. Kay Kung paano ko Zendaya. siya dinedescribe usually, may hula hoop na nakatali. Yes. Yun, gano'n. Ako kay Zendaya. Kay Zendaya. Si Zendaya. Pagka nalaman na nila, yung palabas ni Zendaya, yung ginagawa niya, doon Yun. magigas Sige na na nila. nga lang. Masyado akong pinachip with Pero my alam hula mo, hoop ang pinakamahirap i-explain, yung hammock. Ay, Hindi oo. ko alam paano ko sasabihin. May Kasi ano? may natutulugan. Natutulugan, nasa palambitin. Yun na yun. Yun yung pinakamahirap for me describe. So, aerial hoop muna kami, nag-meet. Actually, kami muna ni Cheska. Kaya ni Cheska, tapos Naging magkaklase tayo. Intro Intro class. klase kami. Parang, hindi intro class beginners. Tapos sinabihan ako na mag-intro class ka. Kasi first time. Pinaalis ka ba? Oo. Tapos samahan mo to. Samahan ko daw to. Oo. Tapos, okay, hi. Punta tayo sa intro class. Tapos parang, the next week, si Bea naman din nandun. Pinasama ako sa intro Ikaw, class. di ba galing ka ng... Ito yung galing ng all levels. So, ako na, So, medyo graduated na siya sa amin. Oo. Galing siya ng all levels, tapos napunta siya ng intro first class. time ko, parang pag first time, hindi mo naman alam yung mga all Oo, levels. may beginners. meanings pala I yung just mga tried them class. May out. meaning pala yun. Kasi may open slot. Kasi guys, fun fact, sa studio namin, ang hirap pa minsan makakuha ng slot. Oo, kasi limited. Tapos medyo Sikat- addict kasi yung tsaka mga sikat tao din kasi doon. yung ano nyo, di ba? So parang nung may slot, sabi ko, sige, Huwag try niyo na ko sabihin na. yung studio kasi- Hindi ko sinabi, sabi ko studio. Baka masundan. Ito tatlong tudod niya. Ma-SEO tayo eh. Basta dun sa studio namin, ayun, mahirap So I took the chance. Kaya yun, naging kaklase ko sila. At ngayon, guest na kami sa podcast nila. Tapos may sarili na silang podcast bukas. Bukas sa bukas. Tapos siguro kasi madami namang pumupunta dun sa studio na yun, di ba? So, bakit tayo naging friends? Like, tayong tatlo. So, parang hindi namin alam specifically, pero may Hindi. theory kami. Ano? May Ano yung theory mo? nag-joke. May nag-joke ng kanal. Tas Ganun pag sa atin. tumawa ka, Tapos may tumawa kami. Pag tumawa ka, Parang bilong ka ganun. na doon. Bilong ka na. May humirit, tapos tumawa yung iba. Nagkakaamuyan kami. Kakamuyan. Pero sabi nga namin, buti magkakaklase tayo Oo. kasi parang medyo intimidating. Kasi Yeah. medyo social yung mga tao dun. Kasi yun nga sabi ko, di ba, parang pang may pera siya. Oo. Di siya pangkaraniwan na Pag ano eh. nakahanap ka ng ka-level mo, parang ang saya eh. Parang I'm home. Oh, Oh my grabe, God. guys. Yung corridor doon, pag naghihintay ng class, yung mga tao nakaka-kindle. Oo. Huwag kayo. Teka. Pero bago tayo magtuloy, Yes. paano nyo naisipan na pasukin yung yung hoop? Pasukin yung hoop. Oh, pumasok talaga sa hoop. Oh, well, literal. Pun-intended na. Sa akin kasi, nasa radar ko na yung pole cuts pre-pandemic. Dahil sa Nabanggit class ng pass. pangalan. Wala na. Walang edit-edit Okay, yan. okay lang yan. Okay na yan, guys. yung beer. Sorry. Hindi, okay lang yan. Hindi, okay Po. lang yan. Okay na po yun. Mahirap yun yan. Mahirap kasi mamaya, sasabihin din naman Oo natin nga, yun. oo. Tapos parang, hindi ko alam kung bakit hindi ko tinry una pole. Labo, di ba? Tapos parang Yung wala first eh. class mo sa pole cats. Ako din talaga. yung first class ko. Aerial hoop. Tapos parang na-intriga Hindi ka lang nag-pole? ako. Hindi. After 6 months, saka ako nag-pole. Ako kasi pole, yung una kong pole trinay. muna. Pero yung una kong class, parang kay CD agad. Ah. Tapos yung parang di ba may pangalan pa nga, may pangalan. Wala talaga. Wala na tayong tinatago sa podcast na ito. Tapos yung class na yun, so sobrang nag-enjoy ako. Kasi yung the way of teaching ni CD, hindi siya technical eh. Parang it's more on how you feel about what you're doing. So, medyo mas flowy siya, Yes. mas fluid lahat ng movements. Tapos, sobrang nag-enjoy ako. I enrolled with a lot of intro classes. Hindi lang inisa-isa hiruta mo. mo. Okay. Inisa-isa ko siya. Umikot ka, naganap ka ng Okay. kanal. Pero parang tapos na-stop ako. Na-stop ka na sa kanal ka. I found my crowd. Nag-canal tour muna siya. Nag-canal tour So, ako. nag-canal tour muna Canal siya. May feeling ako si Cheska yung humirit eh. Tapos dalawa kami ni Bea yung Wala tumawa. natawa. Oo, hindi parang after nun, nung nakilala ko kayo, hindi na ako nakaalis sa hoop. Kaya Parang na, lagi na ako na-stuck na. na-i-invite. Oo. Parang lagi nang may Parang naging clickish na kami. Oo, parang magkaklase ka ba? Eh, pag nagklase ako, hindi na ako makakapagklase sa iba. So, Oo. doon naging tuloy-tuloy siya sa akin. Hindi, tsaka yung hoop mom natin, gawa ng JC, di ba? Oo, yun pa. Hindi naman niya kaming JC. Tsaka same kasi tayo ng level. Parang first timers. Lahat tayo beginners. first timers na pumasok. Oo, So, yun sinama din. niya tayo sa isang class. So, Pero tagal natin sa intro to hoop, ha? Sinipa na lang tayo dun. Parang, di niya ba kayo Kasi uusad? ang ganda kasi nung, just to share. Yung schedule maganda kasi yung kasi. schedule. Parang gabi siya ng
ng Wednesday. Yeah. Yun yung pinaka hindi traffic, hindi coding 8 yung car p.m. ko. na yata yun. Parang Oo. ganun. So, maganda siyang Oo, sked. exactly. Tapos yung beginners, parang Tuesday siya, coding ako nun. So, parang hindi ako lumilipat. Tapos nalala ko konti lang tayo sa class eh. Oo, parang ano nga Hindi, eh. parang pag intro ata, I think, Pag maximum of intro, 5. konti lang. Yes. Tapos yung Tuesday, hindi nga siya pasukin. So, yung mga Tuesday na beginners, parang dalawa lang tayo. Lagi tatlo tayo. Parang tayo lang yung pumapasok. Tapos pag may nadadagdagan, huy, hello. Parang pero tayo lang yung parang naging normal. Naging term na term siya na class. Term na term. Tapos yung isa pa din nating friend na in-invite ni Bea, naampon na namin siya sa grupo namin. Shout out sa Shout friend out, namin. Wala ka rito ngayon. Wala Hindi ka ka rito. pag-uusapan. Mamaya ikaw yung topic. Oo. So yun yung na-discover namin. Oo. Tapos, Bakit oo nga? eh. Bakit hindi siya pangkaraniwan na sport eh. Wala lang, parang ang ganda kasi. Saya. Baka na-curious. Oo, na-curious lang. Na-curious. Tapos nung tinry ko siya, parang, oh my gosh, I love it. Parang may spark. Nag-spark siya ng joy. As in, mahirap siya. Like, the next day, parang hindi ko maangat yung braso ko. Yes. Levels. Pero Pero parang, the joys of first days. oo, kasi nasakit nung dito ko. Pero parang parang nakaka-challenge siya sa akin kasi nakita mo yung teacher, di ba? Parang Ang graceful. Ang galing nila. Ang galing. Tapos ang bilis niya lang. Ganun. Parang gusto mo rin maging ganun. Kailan ba yun? Oo. Ang tagal pala. Matagal pala. Ang tagal pala. Oo nga. Di ba? Pero mas, ako for me, parang sa lahat kasi ng classes doon, parang yun yung less na tinitake. Yung hoop. May slot. Talaga ba? Kasi Oo. nung tayo eh. May slot kasi. Pero nung Oo, tayong oo, time, oo. parang wala pa masyado. Wala. Tapos nung nung para tumatagal na, doon na tayo nagre-request Nawawalan ng na iba. tayo ng Wala slot. na tayo Ah. slots. Gusto ko na ng bagong slot. Oo. Parang, tsaka that time kasi dalawa lang silang hoop teacher Oo. sa studio. So, Ngayon, ang dami na din. medyo Oo. dumami na. At least, more classes for us, di ba? Oo. Pero yun, parang feel ko, yun yung hindi tinitake, tapos parang sobrang astig niya. Like, Diba? it's something na you can't master on your own eh. Parang yung pool, pwede kang maglakad-lakad lang ng paikot-ikot. Yung hoop, mukha ka talagang tanga pag ginawa Hindi talaga pwede. Kailangan mo talaga Kasi makaakyat. ikot-ikot ka, ganun. Yeah, so Kailangan kailangan makaakyat. mo talagang yun. Like, kailangan mo May siya technique aralin. talaga. Yung True. pool, pag nakakita ka ng pools outside of pole cats, you can just do umikot ka, whatever ganun. you want to do and finish na siya tingnan. Yung hoop, pag sumampa ka doon na hindi ka marunong. Mukhang abnoy. Oh, mukhang Ay, sorry. Okay, yung first. Ikaw ano? Binyag. Okay. Ikaw, babe. Ba't Kala ko pa naman si Bea yung mauna. Bukod sa may slot. Hindi kasi for me may backstory. May may. backstory. Kasi Oo. during that time Oo. kasi meron akong pinagdadaan ng Ay, during that time ba yun? Yes. So meron akong sakit sa puso. Sakit sa puso. I feel Literal, like I wanted to try something new. Medyo same like Aha. dun sa yung nagsaspark yung curiosity mo. Tsaka ako, going back, hindi kasi ako sporty na tao. So parang I wanted to try something that is unconventional. Kasi alam ko wala akong kakilala doon. Pasabog. Oo. Parang di ka Kasi parang if I go the Ayaw niya regular, nakakilala. if meron akong regular sport, parang oh my gosh, siguro kaklase ko to before. Alam mo yun, hindi naman sana You're but right, I just you're right. wanted to try something new. Yeah. May slot dun sa aerial hoop dito sa studio namin. So sabi ko, why not give it a try? And then after one class, wala na hook na Ang ako. saya, diba? Kasi I feel like, well for me lang personally, I feel like nag-e-enjoy lang ako. Kahit ang sakit ng katawan mo. Oo, parang feeling ko hindi siya workout na talagang like sa gym that there's a trainer or like hindi siya yung parang oh my gosh, I have to run like this much laps and everything. Feeling ko naglalaro lang ako. Pero ang galing, balik natin yung sinabi mo. Yes. Parang ang galing kasi parang sobrang, nung niche niya, parang sobrang liit, sobrang Yeah. specific nung niche niya. Unlikely na may makilala ka Wala tao. talaga. Wala. Unlikely eh. So parang, as in yung community niya, Like malaki your siya, first time, malawak siya, but like, unlikely Nakakilala. na may kakilala ka na doon. Parang, kunwari, out of your friends, siguro 1 out of 10 lang. Wala talaga. zero. Pero May point kunwari, ka pag, dun. pag nagsa-cycling class, Oo, back meron. may makikitala ka talaga eh. So parang, totoo. kung gusto mo kung introvert ka, ayaw mo mag-hi. Kung may gusto kang itry ng bago, Na bago. tapos walang Gusto mo lang ang kakilala. Do aerial.
Do Ariel, wala Except talaga kung kakilala nakilala. nyo kami. So, Wala Wala na. na. No Sorry, choice. guys. Finil Makikita namin niyo yung ako. Sorry. Pag introvert ka na kanal, Oo, mawawala kami na yung magiging kaibigan. one of us. Mamamagnet ka ulit. Pag nakarinig ka ng kanal joke, tumawa ka para ma-identify ka namin. Oo, para ma-identify. Related din Parang kay Bea. parang cry for help eh. no? Related din kay Bea. Ako din, naalala mo nung time, ito Rem yung May pinagdadaanan ka sa akin. Ano ba yun? Ano ba? Hindi, Naiba pala yung- Hindi ko alam to. Post-pandemic-ish na. Tapos parang kami ni Rem, parang balik tayo sa sa sports. Oo. Wow. Wow, may sports May ba kayo ganun kami. before? Hindi. Wow. Ikaw na nagsimula, no? Nag-basketball siya. Okay. Tas nainggit ka? Di ko pala nasasabi sa inyo, varsity ako ng patintero. Gold sila sa Meralco. Sa Meralco. Oo. Gold sila. Oo. Totoo totoo yun, yun. varsity. Hindi ka kilala ba kayo varsity na patintero? Ikaw lang. Malaki ko na yun. Gold medal. Malaki ko na yun. Gold MVP medalist. Olympics. MVP. Sa haba ng BS niya, parang siya Syempre, yung syempre, nanalo siya lugi. eh. Lugi kami pag ako yung kalaro. Paano ko siya yung mother? Siya yung mother. Pagka ganun niya agad, ano na eh, buhay mo na eh. Kaya Oo, nga eh. madaya kalaro to. Kaya yun. So, Ang layo parang si ng Rem, abot eh. siya una, magbabasketball daw siya ulit. So, yung basketball niya sa may SM Light. Dito. So, sabi ko, dyan, shucks, kailangan ako din. May lalabas ka. Maingit Dapat ka. lalabas din ako. Oo. So, nakahanap akong climbing gym Okay. sa Greenfield. Kasi nagka-climb ako nung high school ako. Tapos, Ang dami niya mga activities. Sobrang Active mo as a child. I know. Dami kasi ako energy. So yun, pero kasi yung problema kasi sa climbing, hindi pa uso nun yung boulder. Yung ngayon, yung maiksi lang. Okay. Din kasi yung may tali. Kailangan may partner ka Ay. na tagahila ng Oo, tali. Parang hindi ako makahanap nung talagang yung regular na partner. Oo. Like, o kaya kailangan ko mag-adjust, syempre sa schedule, ganun. Tapos eventually, parang, tamad na ako. Tapos nung na-injure pa si Rem. Okay. So, hindi na siya nag-basketball. So, lalo na akong tinamad. Tapos parang, kailangan ko na maghanap ng malapit. Tapos sabi ko, nga pala, may pole cats. Tapos akala ko sarado. Tapos yung pala, the whole time, bukas sila. Yeah. Kasi pumunta lang ako doon. Tapos parang tinanong ko, ano ba yung kailangan? Wala daw. Sign up ka lang. Tapos parang, wala talagang kailangan. Wala. Walang requirements. Yeah, wala. Ganun. So, tinry ko lang. Tapos yun nga, hindi ko din alam kung bakit hope yung pinili ko imbes na pole. Pole cats nga eh. Parang ganun. Kaya nga doon ako nagulat eh. Pero baka nga Sabi niya, schedule. mag-hoop ako dun sa... Siguro yung schedule. baka yung or schedule. yun lang Hipster yun. ka eh, May no? Kahit chance sa na ganyan. schedule or yung Schedule. slots. Feel ko sa slots. Like, kasi unlikely na meron pang open eh. Yeah. Yung pag last minute booking ka, Oo. tapos parang lucky kasing napupuno agad. Feeling ko nga ba ngayong Baka. Tsaka yung time niya, sobrang yun yung 8 time na o'clock. wala ka nang gagawin eh. Oo. Yun yung mahirap malate. Pag na-late ka, kasalanan mo, sinadya mo. Parang ganun. Tapos na yung rush hour. Tapos na yung Rush hour, kasalanan mo talaga. Sinadya mo na yun. Yung parang, alam mo nang malilate ka, pero gantong oras ka ba umalis? Ikaw na yun. Sinugal mo na yun. Pero feeling ko, kaya rin naman napunta ka ron kasi parang magkakilala kayo. Parang... So destiny. Destiny. Sabi nung mga ninuno mo. Sabi nung, si Lola mo. Si Lola ko. si Lola at Lola mo. May nakita ka ba nun? May nakita ka gano'n. May nakita ba akong moth? Bakit ba May sa moth. Pilipinas, kapag may moth, lolo o May moth lola, kang nakita. Sabi ng Lola mo. labo, saan ang Ako galing dito ka ako. yun? Kasi di ba parang ang kulit eh. Kasi sasabi nyo nga di ba, parang hindi naman sinadya to na mag-vibe kayo. Yeah. Oo. Kasi in every class, you will find someone naka-vibe mo eh. Oo. Wala naman yun na parang Oo. pag dito sa class na to na-OP ako. Lagi Yeah. namang meron at meron. Meron naman. At meron At saka ka yung makukuha community micro. room. Yes. Yung May mga community ano ka eh. kasi nung studio na yun, very welcoming. Yes. Very open. Ganun. Pero like yung para bang meron ka rin talagang micro group or makahanap ka talaga naman ng na magpunta ka. But like, ba't tayo nagtagal? It's, di ba? Tas ito pa, kasi ako... Hindi ka nga Humor, nag-stellar eh. char. Oo, ako Example. kasi, extrovert ako. So like, Parang literal, di kahit naman, saan mo ako ilaglag. Parang hindi na. Kahit dati extrovert ka. I think you're retired. Pero pagod na ako. De, joke lang. Former Tapos extrovert sila, ako. introverts sila. So it's even more, di ba? Parang paano? Yun na nga. Hindi, sabi nga nila, di ba, pagka ang introvert friend yan pagka kinupkup ng extrovert, di ba? So, Pero ako kinupkup mo lang. silang lahat. Ako lang. Siya yung kumupko. Hindi Walang nakukup mo kasi extrovert. ako ng una eh. Nagkunti-unti ka eh. Hindi man... Inipon-ipon ko sila.
Oo. Para bang sa tuta, isa-isa mo muna kinolek niya kami. kinolekta. Kinolekta ko sila. Gotta catch them all. Ba't nga ba? Hindi kasi parang yun nga, nagkaroon tayo ng GC, tapos parang ano kasi nun si Bea, naalala ko, active. Ikaw Parang pala. active Pala. ka sa IG. Yung mga nagpo-post Ako pala ng talaga. mga memes. Active naalala ko na. Oo. Sobrang tawang-tawa ko. So, Yes. lagi ako nagre-reply sa story niya na, girl, ang So, benta. same kami ng mga humor. ganyan. Oo. So, di syempre, pag, ano kasi yan eh, das, di ba, before class, Oo. sabay-sabay, tapos, yun nga, Naalala ko na. same, Sabi di mo sa ba? akin. Sabi niya, tawang-tawa daw siya sa akin. Sabi ko, friend ko to. Ma, girl! Na-spot mo. Na-spot. Nag-aamuyan kami. Nag-aamuyan kami. Pero si Cheska, ano nga ba? Wala lang. Wala, parang hindi ano, naman din ako active. Ano Oo. nangyari? Well, kasi si Hindi ko Cheska alam. mahirit to eh. Mahilig siya Ah, humirit yeah. eh. Lagi sa class Tas na. lang, Ako yung maingay sa class. Oo, di Pero natatawa after class, kami. wala, nawawala ako. Wala, before class, late yan. Late ako lagi. Hindi yan dadating maaga. So, parang ako, tumatatak lang din siya. Kasi ako naman, yun nga, pag natatawa ako, sinasabi ko, like yung kay Bea, nag-message ako dun Oo. sa story niya. Tapos si Cheska, pag umihirit siya, di mahirit din ako kasi parang, okay, Oo. may ano. Tapos until tumatawa na Doon lang lumalabas lahat yung ng pagka-extrovert tao. mo. Pero hindi ako mag-i-start. Okay. Hindi ka nag-i-start? Hindi ka nag-i-start ng ano? Hindi So lagi. pag wala kami, tahimik ka? Oo, tahimik ako. Pero Okay, next session, paki-confirm guys. next session, Comment down pero, below. pero yung susunod na Comment down session, below. hindi na ulit. Kasi tatansyahin ko pa eh, baka ano eh, dito yung crowd. May mga times ka, di ba? Parang nagkinikwento mo sa akin, bigla ka nagbibitaw ng ng hirit, tapos walang tumatawa. Oo, hindi minsan ano yun. Oh my God. Hindi to napunta sa ka ano, class hindi to na sa yun. polecats. Pero ano yun, kunyari work, ganyan, pagbago. So, tatry ko lang. Parang magtatry ako ng, ano bang joke nga, hirit ako ng ganito sa isang event. Ay, wala. Okay, next event. Okay. Ito, yung humor. Ito. May testing eh, no? May testing. Testing the water. Sabi ko sa extrovert talaga ako dati. Kaya Taas natin ng onti yung ano. Ngayon, medyo inintay ko muna sila. Tapos, okay, ganun. Pag narinig mo na, yun pala gusto mo. Tama yung crowd. mula kanal, tapos electric pan. Hindi, basta talaga. Tapos Papuntang yung mga, aircon. ano ba yung Electric hirit pa ni muna. Cheska nun? Si Chinkitan. Oo, si Chinkitan. Lagi ko nagagamit si May Chinkitan. name drop na. Hello, si Chinkitan, hindi ko po siya kamag-anak. Pero tandem siya. Pero tandem lagi siya. ko kasi siya nagagamit sa lahat ng mga nasasabi ko. Tapos, di ba financial advisor siya, keme-keme. Pero nagagamit ko siya sa motivational quotes. Kasi syempre chini-cheer namin yung isa't isa kasi mahirap nga yung routine. Tapos bigla siya umirit na Chinkitan. Tawa kami ng tawa ni Bea. Ano yung hirit? Ano yun? Basta parang inspirational yung mga something inspirational. siya. Galing sa kanya. Hindi, actually, Hindi galing sa gusto kanya. ko sabihin na hindi Kinaquote galing lang sa niya kanya guys sa to. kanya. Like, kunwari, huwag kang susuko. Sabi nga ni Chinkitan. Tapos tawa kami na, sobrang sa amin lang talaga. Pwede ka bang bumangon ulit. Alam mo yung nakasampa siya sa hoop, tapos nakabaliktad ginagawa siya. namin yung trick, tapos hihirit siya ng Tapos may gano'n. sisigaw ng, sabi nga ni Chinkitan. Tapos parang feeling ko nag-joke ako at some point sa class, hindi tayo pinalaki ng sex bomb para hindi Oo. lumaban. Mga gano'n. Tapos Wala na. Tawa Wala na na. tawa. Finish na. Well, kasi nga, parang feel ko na tayo eh. Parang kumbaga sa Pickles. Matagal tayo nakababad together. Dahil nga, yung Tuesday class na yun, Tayo yung lang beginner's kasi class, halos yun nandun. walang uma-attend. Okay, oo nga As pala. in, yung slots na yun, parang para sa atin lang. Ah. Never pa tayo na-kick out. Siguro lang din, frequency. Tapos parang nagkataon lang din siguro na same humor, kami. Pero sabi ko nga baka hindi din ako super, kung hindi ka nakahanap ng friends, parang medyo mahirap siya i-sustain. I-sustain. Kasi ang hirap nung ginagawa nyo eh. Oo. So, kailangan mo na nagpupush Kailangan ng mo nandun yung nagsasabi ng Oo, yun Chinkitan nga eh. quotes na hindi naman Yeah. pala sinabi. Hindi niya wala sinabi. Ma-achieve mo talaga yung no? Misquoted Hindi, pero Chinkitan. nakakawala nga siya ng motivation. Like, for example, ako galing akong Antipolo. If wala akong friends nakikitaan doon, Diba? parang ang Parang sad parang naman lugi. na pumunta ako every week. Tapos, eventually,
anong oras kayo pupunta sa studio? Ganon. Tapos ako na maglalakad lang, okay, on the way. Parang Siya si yung pinaka dito panalo sa amin. Sobrang panalo. Totoo. So, yan dyan na ako in Lugi 10 talaga. minutes. Ako maghahanap pa akong parking. Isang oras kami. Isang oras Ito kalahati. lalo. Naghahanap pa akong parking, naglalakad pa ako from podium. Tapos siya bababa lang. Wala ako siyang lalakad. Nandun na ako 10 minutes. Parang si ano, di ba, nakwento mo sa akin si Nia. Ay, nako, yan na yung pag wala kasi dito Sabi eh. sa'yo, ikaw Pag wala dito eh, tayo eh. Pulutan yun pag wala. Alam naman na niya kanina pa. Alam niya na yun. Sinabi naman namin. So si Nia, di ba, parang siya yung talagang extreme talaga na parang antisocial na... Ano siya, introvert na only child. So, Yes. medyo yung combo. Oo, so parang wala talaga siyang Ayaw niya talaga. energy for other people. Hindi siya pinalaking ganun. Oo. Hindi sex bomb nagpalaki sa kanya, mama niya. Mama niya. Mama niya yung nagpalaki. Mama niya yung nagpalaki sa kanya. Mama raised me. Mama raised. So yun lang, kung paano siya pinalaki, yun lang. Oo. So yun nga, parang siya yung parang pagkawala kayo, Hindi siya Hindi siya papasok. papasok. Oo. ganun yung Tsaka motivation may niya. one time na nag-class Meron. kaming dalawa. Tapos nag-message siya sa akin, nasa poll cuts ka na ba? Sabi ko, kairam, kailangan ko na pumunta. Baka umuwi. Oo, kailangan mo na pumunta. Introvert emergency. Nalala mo yung nag-term kayo, tapos di ka Kailangan na yung di ka magsalita. Oo, sumatuloy. hindi ako tumuloy. Hindi siya tumuloy. Sinayang niya na yung pera niya. Kaya Parang nga 7,000 ata Di yung ba Punta yung- naman siya twice. Oo, sabilitan pa yung isa. Oo, sabi niya. Di baling mo na masayang yung pera Oo, eh. ganyan. no? Basta siya. wag lang magsalita. Sinayang niya. Tapos sabi niya, ayoko na, tinakuta ulit. Oo, pero choice niya naman. Oo nga. Choice niya yun. Pero may mga gano'n kasi talagang tao. Like, if hindi siya prepared for kung ano yung mangyayari doon sa class na yun, ayaw niya na. Oh, actually nga yung ano nga siguro related to that pursuing sports na yun nga hindi kayo nag-sports nung bata kayo. Na at all? At wala? all. At all, 'di ba? So, ito talaga yung parang... O, di rin Oo. ako nag-PPE. ha? Ako kasi Hindi ako asthmatic nag-PPE. ako Like, eh. lagi ako nagdadahilan. Ako asthmatic ako. So, Ikaw nagdadahilan ka cancel. lang. Di ako pwede mag excuse ka ano. sa PE. Ako- Malala Ako yung naman. asthma ko dati. Ginamit ko rin yung asthma card na Ginamit yan mo eh. rin Oo, yan, yung mga ganyan sa swimming, Saka yung sa mga hindi ayoko. nag-PE. Hindi ako, ayoko lang. Kasi, pinapayag hindi, ako ng yung PE teacher? kasi namin dati, nung high school, hindi siya specific sa isang sport. Ah. Sorry yung high school kasi namin, hindi naman siya mamahalin. Okay. Medyo So, ano. kung pag PE time nyo, parang kanya-kanya kayo ng sports. Oh. Tapos yung iba nagba-basketball, yung iba nagba-volleyball. Pag So, wala alam kang mo, sports, Chismis. hindi. Ang ginagawa ko, kasi doon ako sa walang sa may tabing, yung sa arawan. So, nandun lang ako sa classroom. Ako yung, Alam ko nagsa-Chinese garter. Yung Hindi, ano, hindi din. Pusoy, ganyan. Never Hindi, nga no? ako napawisan eh. Actually, never ako napawisan. Kaya nga yung nanay ko siguro parang nagkatatak eh. Saan niya revenge na to? Anong nangyayari sa'yo? Ano ka nangyari? Blade Bloomer? Hindi ako dati nag-sports. Parang nung college, nag-try akong mag-explore, pero wala talaga. Baka hindi ka kasi nakahanap ng friends. Oo nga. Hindi. Hindi kaya ng katawan ko. Parang siya, para bang wala akong strength for it. Tapos pag napagod na ako, diba, Sumusuko ka na alam niyo yung agad. sakit sa katawan pag after ng workout, Yung dogs. the next day. Yeah. So, after nun, pag naramdaman ko na yun, Ayaw mo na. Ayoko nang bumalik. Demotivated. Hindi ako motivated. Ah. Kasi alam ko namang di ako athletic. Oo. Pag tinignan mo naman ako, alam mo naman agad na wala tong sports. Obvious naman. Going into that, ako naman, lagi na-assume ng mga taong athletic ako. Ah. Pero hindi talaga, like, hindi ako marunong May sports ka nga mag-volleyball. eh. Hindi, Oo pero nga. hindi yung mga usual na yung mga cool na sports. Ano yung Like, cool na sports? volleyball, Okay. basketball, Oo. soccer. Hindi talaga, kasi hindi ako, Shato. hindi ako ganun, sepak takraw. Hindi ako ganun ka-coordinated. Like, kunyari kung magkaiba gagawin ng kamay tsaka pa ako, hindi ko na kaya. Parang hindi siya kaya ng brain ko. Gagagawa mo na ngayon Yun na nga. Oo. It's the Thanks to miracle. Ariel. Pero wala talagang hindi natututunan, no? Oo. Like, Hindi, tsaka basta ginawa mo. basta na-enjoy mo siya, parang your body Yun will na. adapt. Yes. Kaya yun sa akin naman yung judgment lagi. Parang, tinatry nila akong, ayun, mag-volleyball, ganyan. Tapos syempre nung tinry nila, parang, ano ba yun? Ano nangyari dito? So, ilagan ko lang yung bola, tapos malamya-lamya pa, ganun. Oo nga. Kaya, ako din eh. Hindi ako malambot ganyan eh. Sobrang lang,
Ako ewan ko ba't di ko nagustuhan. Feeling ko kasi, Meron ka nga kasing hika. Oh, Ikaw, may hika. medically Hika. excused. Hindi naman sa ayaw mo. hindi ko naman sa ayaw. ka. Ewan ko, parang hindi ko talaga siya, Hindi mo lang siya ting. Nung nag-area lang ako, saka lang talaga Diba? ako sobrang naging Nag-spark ng consistent. joy. Oo. Oo, hindi kasi parang, paano ko ba Kailangan lang explain? pala may Feeling pagdaanan para Kasi- mahanap mo yung Kailangan, ano mo. yung ano lang din, yung beginner-friendly din siguro. Oo, tsaka Another yung- thing. Yeah. Sobrang Kasi hindi siya intimidating. Di siya judgy. Yeah, it's the parang ganon. community. It's the community. Kasi parang kung papasok ka na volleyball, tas first time mo, tas yung mga kasabay mo, parang Tapos pinapalo sa 10 mukha mo years. yung ano, Kaya no? na din ganon. parang ayaw mo na sumali, di ba? Pero sa studio, pag sinabi mo first time ka, like there's a specific like routine for you or like alam Tsaka ng pag di mo teacher nagawa, na oo, parang okay it's lang. okay. Yeah. Ganyan. So walang intimidation na Wala. nangyari. Talagang pagpasok Tsaka agad nga yung parang vibe okay agad. like, everyone is in different shapes and sizes. So parang belong ka, like, ano bang hulma? ano bang hulma Tsaka yan? iba-ibang walks of life. Like, merong Yeah. iba, may kids na sila, may iba mga, Sobrang interesting. talaga. may mga iba na older May mga sa amin. estudyante pa. Ganun. Yeah. Ayan. Pero sobrang interesting to be friends with a lot of people who are not the same age as me. Yes. Tapos parang Ayan. nagkiklik. Oh Sobrang my God. bata kasi nito nagulat Oo, kami. tapos parang walang naniniwala every time I tell them na Yeah. kung anong Parang kaya nalaman ano. lang, nagsabi siya ng year siya graduate. Ah. Tapos sabi ko, putya, nakagraduate na ako ng master's noon. Bagets? Hindi, dahil nag-uusapang edad na, tapusin na natin dito. Para ayoko pumunta sa Ayaw tabi ko na yan. pumunta dyan. Continue Ayoko natin yung sa next. Nagiging direction eh. So, actually, sa next episode, pag-usapan natin gaano ka-importante yun, yung yung maka-meet ng mga bagong tao. Building your Yes. tribe. Yung building your tribe at your age. Ano mang age yan. Yes. So, yeah, thank you for watching another episode of the Dinkwap Show, and we will see you In on the next one. Thank you. Bye! You were listening to The Dinkwap Show.